Lang ito, ngilak uloy kayo. Lay kang ito pa yan. Ang ito baloy kasi mamatay ba ito ka? Hala! Ayaw pa! Luya sa ito eh. Punyang. Christmas po niya sa itaw eh. Hilag na lang ako sa luy kang ito eh. Feels like I'm drowning in an ocean with nothing but my silence. Another crisis I don't think they care about. Is there a reason for where I am now? Ha? Oh. Ikan naman kulo. Lalom na. Ha? Lalom na. Balik na dito sundang. Lahi na kol butong. Lahi ay lahi. Ay, lahing naman gud nay. May butong mo na. Report. Ayaw pa ko nakamatay ko sakit ng butong itong boss. Yan lubi ha? Laro? Ndo nga. Ay Bert, yung inom ko sa baban. Ay, baso na daw niya. Mana? Pinira kasi klingyo. Pinagkiklinyo, utang kopo. Kuha na! Ah, bangkan pa yung dragon? Turay, sobrang ito. Pagbuhat na, lalong pa. Buhatin mo na mo kabuhat. Ano, gawin niyo oh ah.